Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Nagsugod sa iyang showbiz career bilang isa ka komedyante. Kapuso Actor Sef Cadayona, kumusta na sa buong mga kapuso? Ang iyang game show sa GTV ang istoryahan taman si Chika Kaupod kay Kapuso Kate Univilla sa Biztalk. Kate, good morning. I'm sure good vibes gid kag inspirasyon ang dala sang aton kapuso guest sini nga aga. Kamusta unta siya mga kapuso? Sef Cadayona. Good morning, Wow. Sef, and welcome back to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, and thank you again for having me dito sa GMA Regional TV Early Edition. Wow. Yes, we are happy to see you again, Sef. And you know what, Sef, we've always known you as someone na nagpapasaya because of your wit and your talent. Pero we'd like to know, ano or sino Yes. ba ang nagpapasaya kay Sef Cadayona? Wow! Una sa lahat, mahirap pong kumilala ang single ngayon sa pandemic. So, safety lang po muna tayo. Pero of course, family. And I'm very happy na parents ko actually ay vaccinated na. So, yun. Yun ang pinaka nagpapasaya sa akin ngayon na alam kong safe na safe sila. Yes, that is very good to hear. And Sef, this morning we'd like to know you better. So we'd like to ask you Oh. this. How did you discover your passion sa comedy, Sef? Mahirap ba ito para sa'yo? Anong mga preparations mo in every scene? Mahirap sa akin. Hindi, high school pa lang, ginagawa ko ng trabaho ito eh. So, ma-joke, 80 pesos. Joke lang. Pero, siguro akala nga nung iba is parang pagka nagpapatawa ka, natural lang. Yes, oo, pagka kwentuhan barkada, ganyan. Pero pag trabaho na, syempre inaaral talaga namin yan. Yung timing, yung tono, yung intonation, at saka kung paano mo bibitawan yung mga salita, ay very important yun. Kaya, syempre, nagko-comedy man tayo, pero seryoso to kasi, you know, it's our passion. Passion! Yes. And Sef, what do you consider your greatest achievement so far at Bakit? Greatest achievement? Lumalim yung ano ko doon, yung thought process ko. Pero siguro, general speaking is, nung younger ako, yung being able to provide sa family. Siguro yun talaga. Parang, I'm sure marami makaka-relate sa akin dito, pero yung unang-una mong paycheck, yun yung, for me, yung greatest achievement, di ba? Tapos, kailangan natin umutang kasi kulang pa. Hindi ganun. Pero yung tipong may maibabahagi ka sa family, yun. For me, that's, I consider my greatest. Yes, it must be very fulfilling on your part to provide for your family. Let's talk about Yes. Game of the Gents. How does it feel hosting this game show? Syempre, very happy to mention na this is an original concept. So, ibig sabihin, walang ibang klase ng game show na ganito, kundi sa GTV lang na Game of the Gents. And it's fun na pinagko-collaborate natin yung younger generation sa mga Gen X, sa Boomers, para masagutan nila yung mga trivia. So, very fun, especially seeing the contestant or the guest happy na nanalo sila. Yan. Ngayon, meron kang bagong kasama, si Ruru Madrid. Kamusta pag-welcome ninyo sa kanya dito? Ayun, appear lang. Okay na yan. Kay Ruru, hindi naman kami nahirapan kasi way before naman magkatrabaho na kami ni Ruru sa mga several shows ng GMA. But now, it's our first to host together. And I must say na okay yung teamwork namin kasi it's not just us, kasama rin namin yung mistress,
So yung batuhan and to make the guest comfortable so they can answer properly. Okay yung tandem na nagagawa namin ni Ruru. So mga hindi nakakalam bakit si Ruru ngayon, si Andre po kasi ngayon ay nasa PBA. So nagte-training na siya ngayon sa bubble. Kaya ayun. Okay. Ang kakalimutan natin. Yes, and I'm sure mas magiging exciting pang next episodes. Kaya please invite everyone to watch Game of the Gens. Yun. Mga kapuso, eto na. May bago tayong co-host ngayon, si Ruru Madrid, together with Jen Dolls, Game of the Gens! Yan. Every Sunday night po sa GTV 8:30 p.m. Directed by, of course, Rico Gutierrez. Yes. Thank you very much, Sef. Maraming salamat Thank sa you din. time mo. You know what? We really appreciate that you send happiness sa ating mga kapuso and you showing your Salamat. optimistic side. Thank you. Likewise, thank you din. Thank you. Balik sa inyo, Sed and Adrian. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.